sa inyo dito ang gusto maging nurse? Nurse. Gusto maging nurse. Sumali. Oh, sino sa inyo dito ang gusto maging doktor? Ayun, doktor. Hey, sino sa inyo dito ang gustong maging disqualified? Bombero! Oh, bombero. Hey! O ito ngayon ha, malaki itong bibigay ko, pabilisan lang ha. Pero mauna tumaas, talo. Hey, sino dito ang gustong maging disqualified? Sino ang gustong maging kriminal? Oh, 500!